share with you, no? At least, maninaunawaan ko, pag-aralan ko tungkol sa Ahaba. But first and foremost, one of the best TV shows that I ever loved because it introduced sa akin ang aking misis, ay ang Star Trek. Ang Star Trek po, nagsimula pa siya noong 60s. Ngayon, dumaan mo yung panahon, alam nyo ba, na, is it Harvard, dear? In Harvard, lahat ho ng management students ay required panuurin ang mga series ng Star Trek. Simula pa ho dun sa unang-una hanggang ngayon. Bakit? Marami hong matututunan tungkol sa management and submission and obedience to authorities and leaders. At isa nga ho sa karakter sa Star Trek na yan ay si Commander Data. Sino si Commander Data? Siya po ay isang magiting at masunuring miyembro ng Star Trek Enterprise. Pero ano ba talaga si Commander Data? Yan. Yan ho yung ano? Yan ho yung spaceship nila. Data serves as the second officer and Chief Operations Officer. Dalawa po ang responsibilidad niya. Aboard the Federation Starship USS Enterprise D and USS Enterprise E. Sino ang gusto magkaroon ng ganyan sasakyan? Okay, di ba? Yung kotse mo, ganyan ang korte. Di ba, Michael? Barang araw, yung dalaw-dalaw yung kotse, hindi na mo sumasayad. May mento na sila ngayon, hindi na sumasayad sa lupa eh. Wala na siguro. Ay, nakita niyo yung bisikleta pantubig. Ang cute, no? Ang cute, kahit na nahulog ka, tayo mo lang pwede kang pumidal. Wala, kaya lang parang nakakapagod na pidal ka lang. Anyway, this is where Data works and they explore and go places na hindi pa nararating ng iba. And I hope ganun din ang mangyari sa atin. Marating natin yung mga lugar. Kahit dito sa batas, baka may lugar pa tayong hindi nagagalugan dito, pwede ko nating puntahan. O kung saan kayo, ang komunidad niyo, puntahan natin. Ngayon, ano ang katotohanan kay Commander Data? Si Commander Data po is a self-aware and anatomically fully functional what? Android. Kumbaga sa ngayon, mukha siyang cellphone. Is functional. Is a commander of two spaceships. Okay, dalawang responsibility niya. Pero hindi po siya tao. He is an android. At para po makaramdam siya ng emosyon, nilagyan po siya ng isang chip. Parang SIM card. Nilagyan siya ng emotion chip. Para lang matuto siyang tumawa, umiyak, malungkot, magsaya, nilagyan mo siya ng chip. Ang tanong ko, kayo ba may chip para tumawa? Meron ba kayong chip para tumawa? Hindi po. Wala po tayong chip dahil hindi tayo Android. Hindi tayo Android. Tayo ay tao, nilikhang wangis ng Diyos. At hindi ho chip ang inilagay niya sa atin. Wala niyo kung ano? Hiningahan niya ho tayo. Ang banal na spirito niya ang nasa sa atin. Kaya automatic ho sa atin ang umibig. Automatic sa atin ang makadama. Kaya minsan pagkatabi mo isang tao, nararamdaman mo yung lungkot niya. Nararamdaman mo yung saya niya. Nararamdaman mo yung gutom niya. Dahil hindi yan isang chip na inilalagay, automatic po sa atin dahil nabuhay tayo, dahil hiningahan tayo ng Panginoon. Ngayon, sino nga ang image ni God? Sino? We were made in the image and likeness of God. Listen to this. Hindi ba ang utos ni God, huwag ka raw gagawa ng imahe o anumang wangis na nandun sa langit, sa lupa, sa tubig, o sa ilalim ng tubig, o sa ilalim ng lupa. Tama? Bakit kaya? Una, hindi natin kayang isalarawan, ikuhit,
o ililok ang anumang bagay mula sa langit dahil may nakarating na ba sa inyo sa langit? Meron na ba? At bumalik. Wala pa naman, di ba? So hindi natin pwedeng isalarawan ang isang bagay na hindi pa natin nakikita. Pangalawa, okay? Pangalawa, nilikha tayo ng Diyos dahil sa pag-ibig. Nilikha tayo ng Diyos na kawangis niya. Sasabihin mo bang ikaw ay kamukha ng istatwa? Sino ang wangis ng Diyos? Sino? Tayo. Meron din. Sinasabi ni God, huwag ka nang gumama ng kamukha ko. Meron na akong kamukha. Tingnan mo yung katabi mo. Kamukha ba ni Lord yan? Maliban sa isang kasalanan na lumikha ng isang hindi pa natin nakikita, meron eh. May ginawa na si Lord na kawangis niya. Meron siyang image dito sa lupa. Sino yun? That's why when we walk on this earth, we have to walk filled with love. And to be able to do that, first and foremost, we have to be filled with the love of God. Actually, sa pakiramdam ko, pinuno niya tayo ng pag-ibig kasi nung hininga niya tayo, kasama na yun eh. Pero kadalasan, hindi natin siya naipapahayag, hindi natin siya naipapahawati, hindi natin siya naipapamigay. Kaya itong araw na to, tukuyin nga natin, ano ba itong ahava? Kanina nakita niyo na. Ahava is Hebrew. And it is composed of three major words. Ang basa po ng Hebrew, pabalik. From right to left. Aleph. Pero sa right ako mag-uumpisa. Sabihin niyo, Aleph. Hey. Bet. Hey. So, sa Hebreo po, may mga katumbas na ibig sabihin ang bawat letra. Napakayaman. Noon ay tinuro kasi napakayaman mo ng salitang Hebreo. Ano? Tatlo po ang major words ng Hebreo. Aleph, Hey, Bet. Yan yung tatlong words na nandun sa Ahava. Hindi na po natin uulitin yung Hey sa huli dahil pareho rin yung Hey dun sa una. So, Aleph, Hey, Bet. Ano po ang Aleph? Aleph is an ox. A big, strong ox. Alam nyo kung ano yung ox? Ox lang pare. Naabo mo. Ano yun yung ox? Yun yung malaking baka. Nakikita nyo yung nagtitinda dyan ng mga yung karitong malaki galing sa probinsya. Yun ang ox. Malaking sungay, yun ang ox. At matatabayo, malalaki. Pero ito ang maganda sa salitang Aleph. Aleph also means beginning. Alpha. Diyan ho galing yung Alpha. Alpha and Omega. Omega means tab. Isang tabi muna natin, no? Kasi hindi naman natin pag-aaral. Aleph is the beginning. It also represents God. Aleph. Now, ano yung pangalawang word? Letter pala. Ano yung pangalawa? Hey. Ahava. Ano yung pangalawa? Hey. Ano ibig sabihin ng hey? A window to reveal. Or take a seat. Or be broken. Yun pong ibig sabihin ng hey. Tandaan nyo, pagsasama-samahin natin yan mamaya. Ano yung pangatlo? Bet. Ano ibig sabihin ng bet? Si Bet. Okay? Ibig sabihin ng bet sa Hebreo ay bahay, dwelling, family. Okay? Yan ang three major letters that compose the word Ahava, which means the love of God. Ngayon, mamaya, ibibigay ko sa inyo. Sabi ko sa inyo, maganda ang meaning ng Ahava. Tingnan mo yung katabi mo kung may Ahava.
Kaya pag binabasa nyo ang John 3:16, ano ba ang John 3:16? 1, 2, 3. Yung love doon, palitan niya ng ahava. For God, ahava the world. Bagamat maganda ho ang salitang agape at kadalasan ginagamit siya sa churches, mas malalim po ang ibig sabihin na ahava. Kaya lang, mag-ingat po tayo. Dahil kahit meron tayong pag-ibig, pag ito ay natatakpan, ito po ay nagkakaroon ng bahid. Ibang pag-ibig po ang naibibigay natin. Kaya nga sabi ni Jesus, love one another as I have loved you. Tingnan po natin, 1 Corinthians 15:33. Do not be deceived. Bad company corrupts good character. So, eh, may ahaba ka. Gusto mo magmahal. You care. Pero ito, itong warning ko sa inyo, mamili po kayo ng mga grupo at barkada. Do not be deceived. Sa Tagalog, anak, basahin natin, 1, 2, 3. Ang masamang barkada ay anay sa mabuting katangian. Kahit napakabait mo at lahat tayo ay nilang nababait. Dahil sa masamang barkada, ang mabuting katangian ay inaanay. At pag kinaina ng anay ang mabuting katangian niyan, bigla na lang siyang bubuo. Di ba yung anay pag kumakain ng kahoy, hindi mo lang buo pa yung kahoy, pero pag ginanon mo, pinitik mo, buo na. Ganyan ho nangyayari sa atin. Kasi hindi tayo namimili ng barkada. Hindi ho tayo namimili ng aabutin para sa Panginoon. Pero yung lagi nating kasama, yung lagi ho nating kaprocess sa ating mga journey, kailangan ho puno rin ng pag-ibig ng Panginoon. Naintindihan nyo? Hindi ko sinasabing iwan yung mga barkada nyo ngayon. Hindi. Pero sana, maging ilaw at liwanag kayo sa kanila instead na kadiliman na sa kanilang paglalakad, hindi ko sila madatapa dahil natisod sila sa ating pamumuhay at kawalan ng pag-ibig. Naintindihan nyo? Naintindihan nyo? Minsan tayo pa yung nakakatisod sa kanila. Imbis na tulungan natin silang makita yung dadaanan nila, tayo pa yung nagiging balakid sa kanila para matuto silang umibig ng totoo kasi hindi natin naipadama sa kanila ang tunay, ang ahava ng ating Ama sa langit. Gets nyo? Mamili ko ngayong barkada. Kahit kanino po, nakikipagkwentuhan ako. Pero pagdating sa barkada, mamili ako. Kahapon, nakabuo kami ng barkada. Alam niyo ba ibig sabihin ng barkada? Ano? Barkada is a close, intimate group of friends. Pero yung totoong meaning ng barkada sa Kastila ay barkada, sila po yung laman ng barko. Di ba yung barko naglalayag? Yung mga tao doon na magkakasama, the boat mates in the boat are called barkada. Isn't it that we're all in a journey? We're in one ship journeying for righteousness. Di po ba? Kaya nga, hindi pwedeng paano uusad ang barko na ito? Paano uusad ang ship na ito kung magkakaiba tayo ng iniisip? Pero pwede nating sagipin yung mga nalulunod sa paligid at ipasok sa barkong ito. Pero yung nagpapatakbo at sama-samang naglalakbay sa barkong ito, yung magbabarkada, kailangan mo pareho sila ng isip, pareho ng damdamin. Magka-puso, magka-pamilya. Tindihan nyo? Mga kabataan, mamili mo kayo ng barkada. Kung yung mga barkada nyo
ay tinuturuan lang kayo magsinungaling sa magulang nyo, iwan nyo na sila. Kung pinipresor kayong gumawa ng mga bagay na hindi nyo dapat pang gawin, huwag kayong sumunod sa kanila. Sumunod kayo sa magulang nyo. Wala mong kahihinat niya. Malamang, dun sa sinasakyan mong barko, mahulog ka pa. Ikaw pa isa sa sasakipin, imbis na ikaw ang isa sa mga sumakip. Entiendes? Sabihin nyo, si Señor. Ang galing niyo mag-Kastila. Sa pag-aralan nyo, barkada. Mamili po kayo. Merong barkada kasi, hindi ka naman talaga mahal eh. Ang mahal niya, kung ano yung maibibigay mo sa kanya. May barkada ng ganun. Tama nga. Kung wala ka kang maibibigay, bye-bye, barkada. Eh, ganun po. Pero tayo, hanggat makapagbibigay tayo, until it hurts, magbibigay na. Para makapagbagong buhay ang iba. By the way, I'd like to welcome my favorite cartoon characters, R1 and R2. Nakayayat lang si R2 eh. Okay yan. Diba? Parang tayo kayo dalawa. Ganun yan eh. Oo. Magkamukha ba sila? Na po. Yan. Parang ang sigal si R1, tayo yung si R2. Diba? Siyempre, mas. Oh, hindi ko po kayo pinapaw po eh. Ayaw po na kayo. Pero magkamuka. Magkamuka. Diba? Naintindihan nyo? Pag may barkada at walang pag-ibig sa barkada, iwan nyo na yun. Pag-pray nyo na lang muna. Dahil masisira lang. Paano tayo mag-isip? Huwag niyo sabihin, i-evangelize ko sila kaya ako nandito. Kapatid, pag mahina-hina ka, baka ikaw pa ma-evangelize ng klase ng pag-ibig nila. Ang klase ng pag-ibig na nakikita ko ngayon ay puro pakabig. Puro pakabig, totoo lang. At kadalasan, ito ay lip service. Bibig lang ang gumagana. Ang kamay, hindi. Ang paa, hindi. Ang katawan, hindi. At kadalasan, ang love lang na may kita mo sa mundo ay puro romance. Puro romance. Kahit sa telenovela, romance. Sa mga sine, romance. It's never about sacrifice. It's never about the love of God. Kaya mag-ingat po tayo sa ating mga kasama araw-araw. Di ba may kasabihan, no? Tell me who your friends are. Naalala niyo yung kasabihan, no? And introduce them to me. And then, tell me who your friends are. Tama ba? Kadalasan po tama. 80% po tama. At kung minsan, kahit hindi ka ganun dahil sila yung tropa mo, mababansagan kang ganun ka rin. Kaya iwasan niyo po yan. Iwasan niyo po. Ako for a long time, iniwasan ko yung mga dati kong bata. Hindi dahil hindi ko sila mahal. Dahil hindi ko pa kayang panindigan ang pananampalataya ko. Ganun din ang ginawa ng mga apostol kay Pablo. 15 years. Dun muna siya. Before he was led to minister. Wag po tayo magmandali. Kasi po, paglabas natin doon at hindi natin kayang panindigan ng ating pananampalataya, pagtatawanan lang po tayo ng mundo. Buti na yung umalalay tayo, paghanda na tayo. Well, right now, I think I'm ready. I know, and I hope you are. Kasi paglabas mo doon, ibang klaseng mundo ang kaharap mo. Iba. Walang grace, walang mercy. Hindi ano? At higit sa lahat. Walang lahat. Ba't ko nasabi yun? Sana nagbago ng Pilipinas. Para sa akin, we don't need much government officials. We don't need a Christian president. We just need love. Love for men, love for God, love for country.
Deus, Pátria Filipinas. Deus, Pátria, Família. Yun lang po. We need love. Kasi amongst here, I know you are in a certain level of love. Pero makikita ko niya yun sa pang-araw-araw. Kung meron pa rin po dito nagtatapo ng basura sa kalye, then you don't love your family. Kung sa bahay, hindi ka nagliligpit, then you don't love your home. Bubong lang siya na pwede mong siluman. Linisin natin ang ating tahanan. Paglabas natin, magagawa rin natin sa labas. Alagaan mo natin ang ating pamilya dahil paglabas natin, magagawa rin natin sa labas. Turuan mo natin yung ating mga anak dahil paglabas mo, matuturuan mo rin yung anak ng iba na walang kakayahan ang magulang nilang magturo. That is love. Pamamahal na po natin kapamilya natin, that is good. But what is best is we love our family and we love other families as well. Kasi nga, apaw. Hangarin po natin yung umaapaw. Hindi naman po pwede na mahal natin ang ibang tao, hindi natin mahal yung pamilya natin. Ay, pamilya natin. Excuse me for the word. Pwede po? Kalokohan. That's foolishness. To love others and you don't love your family, that's foolishness. For me, that's foolishness. Mamaya madalaman. Maiksi lang po itong message ko today. Pero siguraduhin niyo po, dalawang bagay ang kailangan niyo siguraduhin. Siguraduhin sa Jesus ang laman ng inyong puso. Remember, Jesus, my heart, your home. Remember that? Jesus, my heart, your home. Lagi ko sa aking pinapaalala ni Pastor Mike, Leo, kung talagang nasa puso at buhay ng isang tao sa Jesus, imposible na hindi sila magbago. Imposible. Dahil hindi ko inutil ang Espiritu ng Panginoong Diyos. Nawawalan lang ho ng pagbabago dahil hindi po tayo nakikiayon doon sa gusto niya at nais niyang gawin sa ating panuguri. Well, I know you're familiar with this verse. Galatians 5, 22 and 23. Tinga. Galing niya. Memorize mo. Galatians 5:22. Pansin ninyo. Now, but the fruit of the Spirit is or are? Pag sinabing is, ilan? Sarang. So what is the fruit of the Spirit? What is the fruit of the Spirit? Una, paliwanag dyan, hindi nyo po pwedeng paghiwalayin ang siyam na yan. Hindi pwedeng, mas marami akong patience, mas marami akong joy, ay konti lang ganito. Hindi po pwede. Kasi nga, pag nandyan si Jesus, hindi po tayo pwedeng hindi lumago sa mga bagay na yan because that is the fruit of the presence of the Holy Spirit in our lives. Ang tanong, ano ba ang ito ang tanong eh. Kanina sinasabi ko sa inyo, mamili kayo ng barkada. Yun ay panglabas. Pero anong nangyayari sa loob? God wants to change us within. And it will manifest outwardly. So He gave us His Spirit. Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo iiwang ulila. So kung sa tingin mo, nag-iisa ka, kapatid, hindi. Kasi ang pangako ng Panginoon in the Old Testament and the New Testament, I will never leave you nor forsake you.
Pag nararamdaman ho natin para tayong iniwan at nakalimutan, hindi ho kasalanan ni Lord yun. Kasalanan ho natin. Problema natin yun. Dahil dapat kasakasama natin ang banal na Espiritu ng Diyos dahil dito niya gustong manahan. Kung hindi ho tayo nagbubunga, chicken ho natin, baka nga wala si Jesus sa ating mga puso. Hindi ho natin binuksan ito at ginawang tahanan ng ating Panginoon. Huwag ho natin sisihin ang barkada, huwag natin sisihin ang mundo. Sisihin ho natin yung sarili natin. Dahil nagbigay na ng matibay at makapangyarihang paraan ng Panginoon para magbago tayong lahat. Ayaw lang natin. Entiendes? Intindihan, no? Pag ayaw natin, wala ho talagang mangyari. Because God is such a gentleman, hindi ho siya namimilit. Nagbibigay ho siya ng choice. Piliin mo to, pero hindi ho siya namimilit. Makikita na lang natin yung ating buhay na parang inaanay na. Gumuguho na ho yung bawat bahagi. Kasi inalaw po natin. Ngayon ang sabi ni Jesus, huwag kayong mag-alala, hindi kayo ulila. At hindi ko paparamdam sa inyong ulila kayo. Ibibigay ko sa inyo, ipapadala po ang banal na Espiritu. Ngayon, kung may banal na Espiritu na tayo, ito po ang bunga. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against which, such things, there is no law. Right now, there is only one law. The law of love. So pwede yung nating tingnan ang bagay na to na isa sang prutas. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Hindi ko siya pwedeng pag-iwalayin. Okay? Buo siya. Pwede rin natin tingnan sa ganito. The fruit of the Spirit is love. Full of joy, full of peace, full of patience, full of kindness, full of goodness, full of faithfulness, full of gentleness, full of self-control. Tandaan nyo, is lang yan, isa lang ang buhay. Hindi marami. Ngayon, sa mga ilang sandali, let's reflect. Nagbubunga ba ang Diyos sa ating buhay? Kasi itinanim niya ang kanyang banal na Espiritu sa atin sa pamamagitan ni Jesus. Mag-reflect tayo, mag-isip tayo. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Mag-isip ko tayo. Mahalaga ho ito eh. Mahalaga itong bagay na ito. Kaya ngunang bagay siya, siguruhin mo natin na si Jesucristo ang nananahan dito. Para magbago tayo. He's the way, the truth, and the life. Wala akong pag-ibig kung wala si Jesus. Kaya sinabi niya, mahalin niyo ang bawat isa tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Kasi pag pinapasok natin si Jesus sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu sa ating mga buhay at puso, sigurado po, makakaibig tayo tulad din niya. In a way, masusunod natin ang ating mga magulang. In a way, mapaglilingkuran natin ang ating mga pamilya. In a way, kaya nating mahalin ang ating mga anak tulad ng pagmamahal ni Jesus. In a way, aapaw ho ito. At higit pa sa ating mga pamilya, kaya nating mahalin ang iba pang mga pamilya. At yan ang ipinamamanhi ko sa inyo. Let's live like this. Mabuhay mo tayong ganito. Alam ko dito sa Nukong, may panahon na umaapaw talaga ang pagmamahal ng Panginoon. Pero isipin nyo na lang kung talagang apaw ito. Imagine nyo ito. Meron mo tayong tangke ng tubig dito. Isang drum. Isang drum. Okay? Lagyan mo ng hose. Inunom mo ng tubig. Hindi mo pinatay yung hose. Anong mangyayari?
Ano mangyayari dun sa apaw? Kakalat, di ba? Kakalat. May hirap pa yun. Imagine, imagine mo. Drum ng tubig, maabaw ng tubig, kumakalat. Sipin nyo na baka. Nagbaha. Dahil iniwan yung nakabukas yung gripo dun sa drum. At pumapaw, ng pumapaw, ng pumapaw, ng pumapaw. Ang tanong, mukha ka ba drum? Imagine mo. Imagine mo na bawat isa sa atin dito ay parang drum na pinupuno ng Diyos ng kanyang pag-ibig. At salo naman tayo ng salo. Kahit anong ibigay niya, dahil alam natin ang paggaling sa ating Panginoon, it is good and perfect. So salo lang tayo ng salo, salo lang tayo ng salo, ipinamumuhay natin. Ganon kakalat yun. Imagine niyo yung tubig na galing sa drum, kumakalat dito. Nararamdaman nila, nababasa sila, bumabaha ng pag-ibig dito sa ating lugar. You don't have to exert any effort. Kailangan mo lang buksan yung drum. Ikaw yun. Pag may takip, wala makakapasok. Pero pag bukas ang drum, mapupuno at aapaw siya. Imagine mo yan araw-araw. Na yung pag-ibig mo nakaka-apekto sa kapitbahay mo. Bakit? Kasi pag-ibig yan ni Jesus. Kaya nga sinabi niya, love one another as I have loved. In Greek, alelon. So siguraduhin mo natin. Kasi bunga yan eh. Ito ha. Paano namumunga ang isang butil? Sino ang nasubukan na magtanim dito? Paano namumunga ang tinanim mo? Swimming yan, aren't you? Anahati. So yung buto, kailangan muna niyang ibaon sa lupa. Tapos ano nangyayari sa buto? Nawawasak. Di ba? Kasi hindi naman yung mismong buto, yung nasa loob ng buto, ang siyang nagiging puno. Merong puno, umusbong na yan, pagdating ng panahon, pamumunga. Balik tayo sa hay. Okay? Ano nga ibig sabihin ng hay? A window to reveal. Take a seed, be broken. The only way we can be filled with God's love and really live out this love is when it is revealed to us, okay, and we're broken like a seed. Ang seed nilalagay sa ilalim, di ba Luna? Luna. Nilalagay sa ilalim para mamatay. Tingnan mo ngayon, katabi mo, buhay pa. We have to be dead to ourselves that the life of Christ may live in us. Kasi kung buhay pa tayo, yung kaisipan ng pag-ibig natin ang siyang mamamayani at maghahari. But when we're dead to ourselves, it is the love of God that will live and be given away. Bunga yan eh. Ang bunga, hindi pinipilit. Kusang umuusbong yan pagdating ng panahon na inalagaan ang puno. Hindi naman natin pwedeng sabihin hindi tayo inalagaan ni Lord. Ibinigay niya na nga ang lahat para sa atin sa pag-aalaga sa atin. Siguraduhin lang natin si Jesus ang nasa puso natin. Pangalawa, siguraduhin ho natin na ang kasama natin sa paglalakbay ay kapuso at kapamilya. Yung sinasabi ko kanina.
sino ba ang barkada natin? Sino ba ang kasama natin lagi? Ang sabi nito sa aklat ng Kawikaan o Proverbs, iron sharpens iron as one man sharpens another. Kaya yung iba po na nagsasabi, okay na ako dito, may relationship naman kami ni God eh. Alam niyo yung mga ganun tao, ayaw makisalamuha sa ibang kapatid niya. Una, takot siya na makita na wala si Jesus sa buhay niya. Pangalawa, takot siya na makipagkiskisan. Bakit? Ayaw sumunod, ayaw magsubmit. Kasi, ang tao, parang, di ba pag naghahasa ka, dalawang nagkikiskisan nun? As iron sharpens iron. Subukan nyo, kumuha yung dalawang bakal, kahit ano, may uling siya, kiskisin nyo. Kikintab yun. Kikinang yun. Kahit may kalawang, kiskisin mo ng kiskisin. And sometimes, it takes a while. But if we stay together, alone, if we love one another, if we be kind to one another, and we admonish and rebuke and correct and teach one another, darating ho yung panahon na magniningning ang bawat saan, isa sa atin. Doon nga ho nasusubok eh, ang tunay ng pag-ibig. Pag ang kaya lang nating mahalin ay yung mga taong kaaya-aya at sa isip natin gumagawa ng mabuti, sila lang kaya nating mahalin, hindi ko talaga pag-ibig yun. Pagtatangi ang tawag doon. Itinatangi ko siya kasi mabait siya. Tinatangi ko siya kasi sumusunod siya sa akin. Itinatangi ko siya kasi lagi siyang nandyan sa church. Hindi mo ganun ang pag-ibig ng Panginoon. Mahal kita maging sino ka man. Mahal kita kahit hindi ka sumusunod sa akin. Mahal kita kahit tarantado ka. Mahal kita kahit salbahe ka. Dahil darating ang araw pag namunga ang sinasabing inikikwento ko at ipinamumuhay kong Hesukristo sa buhay mo, mababago ka rin. Yun yung hope natin. Kaya ho tayo nakikipagkiskisan sa bawat isa. Kaya mahalaga sa pag-ibig ang one another. Unang-una, mahalaga po ang Panginoong Diyos dahil siya at sa kanya nanggagaling ang pag-ibig nito. Ngayon, hinahasa po ang pag-ibig nito sa pagkikiskisa natin sa bawat isa. Hindi man ho tayo magkasundo dahil mahal natin ang bawat isa. Nakikinig po tayo at tinatalakay po natin ang ating mga pinagdaaran, dinagdaraanan ayon doon sa salita ng Panginoon. Pero nakakalungkot po minsan na yung dahilan natin ay yung mga dahilan natin nung hindi pa rin tayo nakakilala sa Panginoon. Pag dumarating ho tayo sa mga panahon na tila hindi natin alam ang gagawin at iisipin, pabalikan pa rin natin yung lumang tayo. Na feeling natin effective yun. Hindi po eh. Isa lang ho effective sa mundo at sa langit. Pag-ibig. Ahaga. Ahawa. With ahawa, we will never go wrong. Never. Tingin lang natin, yung minamahal natin ay hindi sumusunod. Pero alam nyo, pagpag-ibig ni Lord yan, and the fruit of the Spirit is, when you give love, as if you're giving the Spirit of God away to somebody, mamumumaran yan. Sino naiinip? Si God nga hindi naiinip eh. Tayo pa. Totoo lang. Mula, nung nakilala natin si Jesus, okay, sino ang nagbago? Sino ang nagbago instantly? Taas ang kamay. Sino hanggang ngayon, sinusubukan mo pa rin magbago? Huwag ko natin sumukang magbago. Hindi ko natin kaya. Huwag. Umayon tayo ginagawa ng Panginoon. Dahil yun, mamumunga. Yung gawa natin, yung pagsisikap natin magbago, hindi yung mamumunga.
Kasi pag nanginip tayo, pag nainis tayo, at hindi natin nakita yung gusto natin mangyari, pagkakalik lang tayo sa dati. Pero pag ang Panginoon na kumikilo sa buhay natin sa pamamagitan ng Kanyang Banal na Espiritu, ang namunga, hindi na mo mawawala yun. Because that is a revelation of who God is. God is Ahava. God is love. And we were made in the image and likeness of God. That's why ayaw niyang paggawa ng ibang image. Ito lang ang gusto ko. Walang iba. Kasi itong mga to, pwede kong sisidla ng pag-ibig ko. Yung mga rebulto, hindi pwedeng lagyan ng pag-ibig, patay. Ito, kahit namatay na sa kanilang lumang sarili, bubuhayin ko sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Don't ever try to change. We cannot. We cannot. We just embrace who Jesus is. Now I'd like to end with this. Kanina sabi ko sa inyo, Aleph means strong ox, and it represents God. Hey represents a window of revelation to be broken, take a seat, and then Bet is the house or family. And this is what I promise. God being the head, being the God Himself, God who is love, is Ahava. It is the love of God revealed to every family. That's why I'm always calling out on the men. Although women can hear and see, it is the role, it is designed by God that men of the house, first and foremost, have the revelation of Ahava. Mga men, naintindihan nyo? It is by design that the men, first and foremost, should have the Ahava, the love of God, revealed to families so that the families can reveal it to one another. Hindi lang dun sa pamilya mo, families reaching out to other families because this family has lived in the Ahava. Hindi ho tayo umaabot ng isa-isa lang. Families to families. God reveals to families. Families reveal to other families. We cannot reveal something that is not a revelation to us. Why can I talk like this? Siguro ako na ho yung most, I would say, in my case, I most loved by my parents. Kahit hindi ho kami masyadong mayaman, pinag-uyod ho ako ng magulang ko nung kapag-aaral ako sa eksklusibong paaralan ng lalaki, related to San Juan de la Paran. Hindi naman ho ako sa baon, isa ho ako sa pinakamalaking baon sa eskwela. And yet, mali pa rin yung naipamuhay ko. High school pa lang ako, nakapasa na ako, stapa. Hindi alam na magulang. Sabi nila kasi, stapa is a crime of wise men. Kasi pinag-iisipan. As I grew up, I pursue a vision that is not mine. When I was 15, my vision in life was to be an international playboy. Did it come to pass? Yes, it did. Inambang ako. I became an international player. Binabalikan ko siya. I had wrong vision. Because yung mga barkada ko mali. Yung mga mentors ko mali. See? And I regret it so much. Iniwan ko yung unang pamilya. But then, as it's passed, I have to move on. I have to leave behind my old self. And move on. And because of the Ahava of our Father, ito ako ngayon sa harap niyo. A changed man. God is not finished with me yet.
can see and feel. If there's anyone who can testify to the changes that I have had, it is my wife. She's with me every day. She's with me at work. She's with me when I sleep. She's with me almost anywhere I go. Para ho siyang banal na spirito sa buhay ko. What can your wife tell about you? That's my challenge. And women, what can you tell about your husband? Both testimonies. Children, what testimonies can you tell about your parents? It's about time, families, that we live in the Ahava. That's all I say. Ulitin ko po. Huwag natin pilitin mo bago hindi natin ito. Jesus is the way, the truth, and the life. We just open ourselves to Him and allow Him to make this body into His temple. I know there are a lot of things we need here on earth. But first things first. Ahava is very good. There's no Ahava, there's no home. There's no home, there's nothing. There's nothing. There won't even be a family. Starting today, isip-isip po tayo. Let's live according to how God designed life. Mabuhay po tayo ayon dun sa pagkakagawa ng Panginoon kung paano niya gusto ang tinatawag na buhay na ito ay maipamuhay. And Jesus made a way. On the night He was betrayed, He said to His disciples, "This is My body, and I am giving it to you." Ulitin ko, we don't have the ability and capacity to change, to be like Jesus, to be like God. But Jesus said, "Hey, I'm allowing Myself to be broken for your sake, that you can be a vessel of My Ahava." And then He took a cup and said, "This is My blood, blood of the new and everlasting covenant." Let Jesus be your hope, a hope of change, a hope of better life. Because in Jesus, everything changes. Jesus makes all things new. But if you do the same thing over and over again, you won't see new things. If you always do what you've always done, you will always get what you've always done. Same old, same. Baguhin naman po natin. And let's start with love. Love covers a multitude of sin. And love is something that will last forever. For the Lord is good, and His love endures. Pumunta po tayo sa Allah. Tumawag tayo ng pakirasang tinabay ng ating sabay-sabay ba natin pagdiwa ang Ahava.